ganun talaga yung yung sundalo natin. Mas alalay dito, alalay. Ang maisalba ang buhay ng tatlong sugatang NPA mula sa engkwentro ang naging prioridad ng tropa ng 81st Infantry Battalion matapos nilang makaengkwentro ang mga ito sa pagitan ng Barangay Kutmo at Barangay Aldizar, Sipukot, Camarines Sur nitong alas 11 ng umaga, Hunyo 7. Matapos ang 10 minutong palitan ng putok, agad nagsipulasan ng mga teroristang NPA patungo sa magkakaibang direksyon at walang awang iniwan ang kanilang mga kasamahang nasugatan sa nasabing engkwentro. Maliban dito, nakuha rin sa pinangyarihan ng engkwentro ang ilang armas kabilang ng 2 M16 rifle, 2 caliber 45 pistol at mga personal na kagamitan. Una rito, nakatanggap ng impormasyon ng tropa ng 81st Infantry Battalion sa umano'y presensya ng armadong grupo sa lugar na agad nilang inaksyonan. Kaugnay nito, binigyang diin ni Major General Adonis R. Bahaw, pinuno ng 9th Infantry Spear Division Philippine Army at Joint Task Force Wigolandia, sa mga natitira pang membro ng NPA sa kabundukan na talikuran na ang ideolohiyang komunista at walang saysay na armadong pakikibaka sapagkat wala itong maidudulot na mabuti sa kanila at sa ating bansang Pilipinas. Pinuri rin ng general ang mga tropa ng 81st IB dahil sa pagsalba sa buhay ng tatlong sugatang NPA na iniwan ng kanilang kasamahan sa gitna ng labanan. Patunay umano ito ng ating kasundaluhan ay profesional at may mataas na respeto sa karapatang pantao. Oo. Magaling ka, Nick. Sa ganitong sitwasyon, masasabi mo bang matatag ang inyong samahan kung sa oras ng kagipitan ay mas pinili nilang isalba ang kanilang mga sarili at iwanan kang sugatan sa gitna ng labanan? Mula dito sa Camp Elias Angeles Station Hospital, kapayapaan para sa lahat. Jiro Banania, Spear News.